si Mujib Hataman, no? Pagkatapos ng eleksyon, umalis na siya. So ngayon, kumakandidato na siya ang congressman dun sa lugar niya sa Basilan. At yung asawa naman niya, dating party list ng Anak Mindanao, hindi na rin. Tumatakbo na rin, mayor dun sa Isabela City, dun sa Basilan. So ngayon, yung nag-take over, nandyan lang yung presence nila. Yung halimbawa si Minister Haji Lurat. Nandyan lang din sila sa ARM. Pero, yung mga empleyado ng barn ngayon, lahat sila, hindi nila alam ngayon ang kanilang kasalukuyang sitwasyon. Dahil hindi sila pa nakakatanggap ng new appointment. Dahil dapat new appointment kasi ibang gobyerno na yon. Wala pa sila hanggang ngayon. Kaya yung iba, ang sabi nila, lalo yung mga mestra, wala silang pamasahe na patungo sa mga opisina. Kaya palagay ko, status ko, hindi nila alam, walang nakakaalam kung ano ang susunod na programa matapos yung eleksyon.